Bituka yan. Anong luto yan? Dinuguan. Pampatanggal ng baho. Sabi ni Georgina sa bago, grabe daang bata. Nakakunik ka na ati dyan sa wifi. I-subscribe mo na para mapanood mo yung ano nyo. Mamaya. Yaon na garo si Leo. Sabi yung password. Bababa na, sunduan na dito. Babagsan ako siya ng password. Dapat makasimbag siya. Hindi ko siya pasal. Password talaga. Ang password din do, Sinay. Shinay. Magkakahiriling ta na. Kung anong itsura ng iniibig ni Julian. Umayos ka, Julia. Siguro doon yung tao ito. Ayop! Ang inang yung vlogger na ini. Tibihon! Ano maniling mo kay Julian? Mapiling multo. Ano? Hindi ka kasiguro. Ibang labanan mo yan. Baka at siya nabanggi. Si hilaw na karne yung kinakalano. Pag matatamayo na. Ay ayop yan. Ganito po mag-prepare ng handaan po dito sa probinsya. Sabi nga ng kichitay, tao ka ba? Ano lang to? Najakit ang wata. Mainit, ang skin ko, dahil pwede mabalat. Ay hayop. Bakit? Kuti sibuyas. Putang ina. Magayon ang carrots ni Batikoy Darakula. Tinda man ninda ini. Mana? Ha? Masiste kay ni Kuya Rani pag ano. Uy, mag-uruli da ka mo ta si mama nito. Ang hapot, ano nagigirong pa yan. Pag nagigirong pa hindi mo na. Tayang yun si tao tiyo. Sige, aram kayong garo ugali mo ano. Bagig din nila ka mo sa aga. Ay akala ko magdigdin sindangan sa aga. Kaya magig di ka atyan, tamag ano kang dinuguan. Iyo po, nochebena po. Hoy, magig di ka atyan. Kakang dinuguan. Naluto na. Ay, ano marang nalaway yan? Ano ba nito yan dito? Sandok pa lang, talagang Kuya Rani is preparing na pork intestine for dinuguan. English man kita ini man garo man. Hindi na na dumaan. This is guyabano leaves for ano to? Para matanggal Kuya Rani is ano, chef. Chef of the family. Yun naks naman! This pork intestine and liver, heart, and lungs. Tama naman liver, atay, lungs, baga. Ikaw yung kalan ako sa Indo. Di ka pistang kalagran, naghanda ako. And what's this? Heart. Utang nila. Di nagbaka na kung mamaw kasi na ako magpalamama. Nag-iinso ako itong ginawa ko mamaong kang Garuman ini kapay sa ruman lang mabibisto mo ito tasingkit. Nainot pang duma sa ginawa kong paglaan duma sa mga kalag. Uy, nagtarakig yan. Dito. Aram mo itong pakatapos ka nga. Oh, ini! Kapinuso po handa. Kapinuso po handa. Dahil man nga yan. Dahil man nga. Uy, itong makaraka kung sabi na daki. Nakalintura lang. Nakajakit na kinakalintura na. Oo. Stainless na ano? Imala marahingo niya na short, di ba? So bago nagdo ka na dyan, warasak ang lubot. Nakaiba pa sa vlog ko si lubot yung warasak. Nakuha na pala si Urig, di pa nagbabayad. Ay, anong araw na? Masabi sa ate Janet, ay putay na nadara na si Urig ko, di pa nagbayad. Tama lang tubig. Francisco. Narado kasi ang kontador dumay. Abay, Francisco. Baka walang tubig dito yan. Dahil nga, igwa yan. Mabuksan na kayo pagkasi punyong. Hoy, Bi! Buksan ka na. Napoleon! Nagsamagan sa tricycle. Dae, ngayon sa law. Pati si Nene. GM!
Putang ina, pupukawan mo. Turog na si Jay. Ano turong si cellphone? GM Napoleon. Calling. Buksin naman, no? Tama. Umalat ka nga ni paulit-ulit. Ayun na. Punyong, GM. Alam mo mga aking mga pungo. Pagsusugo, nagkakaburungog. Sugat pa sa ina. Oh. GM Punyong. Oh, puta yaong kalaban. Buksan si gripo duman. Tama gamit si Kuya Rani ning ning tubig. Nagtuturoklingan pa, iyon na yan. Naboboring yan sa atin dyan, dyan sanay sa lugar na kayo. Alam mo, nahingi daw yan si Janet sa bingo. Ano ka May bingo. bingo yan. This is pork blood for dinuguan. Ayun, nagbibiringgo ka mo duman? Oo, pag Sabado. Sabado-Linggo. Pag nga, Hindi, mga sensitive ang tao dito. Itong feeling ninda pag nasugal-sugal sinda, bawal daat. Iba ang din. Sensitive sila. Sa syudad, normal yan. Digdi, iba. Pero deep inside, mga number one mga makitis, mga CCTV, mga taging nga mga Kami naman sila Tay Gina, si Sunya, si Inday, si Batag. Sa bagay, pag nagkahiriwa yung karni na yan, gulpi na yan, ano ma. dakon yan. Tapos sasahugan pa ng sarong sakong patatas. Sarong sako. Patatas. Itong mga Oo. Yung mascara, gawin ko na lang sisi. Sarap para sa hindi. Aren. Yung pata lang. Makuha pa niya no ba mapa-barbecue da si Leo. Matanda dyan sa pigi si Rani. Dapat palang tala Kuya Rani, madaling aldaw pa na, lutuon na ano. Magluluto na ning amay. So yung mga alas 7 ka na magsimula. Pag sige itong pag-picnic ng birthday ni Lucas. Aga nang luto yan. Dalian mo, buksan mo duman ang gripo. Ang haloy nindo makahiro. Gaka mo mga Paano ka na nakula ka buto pa ng 5 kilo na. hayop. Hoy, nag-ano kita, nakadadadangog ka pa digdi. Si mama. Ang vlog ko, pirning may mga taram kaya na mga kung ano-ano. Maray na lang si iba, dahil nakakaintinding Bicol. Kapay man ini. Maano kita kaya ning YouTube. Labot ko. Kuya Rani, tingnan mo nga kung okay na. Binuksan, ayan na pala. Paano kaya kung maipadig din tubig? Ano, itong alas 12 pa ning banggi. Banggi yan magang hirero. Nagsakripisyo. dati kayo. Oo, nagsakripisyo hindi si kuya ko. Alas 3 bang naglalaba ka ng kuya mo. Nang magpalit ng mayor, inasikaso na. O magpag-rebay ng mayor, yun na yun. Kuya Bagaw, may Sprite, may Coke. Hindi pa rin nagpalit na mayor. Oh, mayon. Lapak ng mayor na ito. Diniskusyon ko ito, nagme-meeting dumaan. Yung mo yan. Mayor, dinidiskusyon. Kuya Rani, takugan mo yan. Sa senior citizen, meeting mo sa pinag-arabutan. Diniskusyon ko ito. Yung itong ex-mayor. Diniskusyon ko ito. Sabi ko sa mga tao din. Ano? Maaari pa masay doon. Matarangan pag nakatarali ko ng tao. Ako, prangka ako. Dingin. Pero mo, mataudaan ng pensyon sa senior, iumpisan na sa ang edad 80 pababa. Ay, paano po ako kung 70 pa lang o 60 kung inaratake na sa puso dahil hindi nakatikim ng pensyon? Advance. Kaya, Tinarogon mo. hinihingan sa puso mga tangsa kasi mga lalay ni Miguel ko, mga kalawag mga kagawad niya sa sanggunian bayan. Labot ko. Oo man. Sila Kuya Ruby. Bento!
Maganda sana kung ang kawaling araw kan duwa tulo tapos ang May kaldero kawali pa tulo. pag ang sarunduman. Di man to pwedeng lutuan ng gulpihan. Yan ang maganda. Dahil, sadit-sadit lang din yung dikit. Kung ano lulutuon duman? Ay di, pag magsama sa rabay ng luto si Rami, tanduwa mong baga. Iyo at siya na. Ay sa aga pag aroy maluto. Sumuro lutuon at mo niyang gabos. Inito na lang sa aga. Ay, oo, inirinito na lang. Tanga. Nagkaparando siya. Dasarang sound lang yan. Para day mapanos. Tamay ray kung may freezer kita Labas lang dyan. yung suka. Chef na chef ako yan. Darakulaon ng mahal din yung sandok na yan. Putang ina, duwang sandok sa kakaldero yan, sa kayak tawalin na yan. Mahigit 5,000 buli ni ina niya. Mayaman. Yaman nga ni. Pitatawadan ko. Sabi ko, alisin mo na yung 600. Ngirit si magagula ng titinda. Grabe si nanay pagtawad. Pantakip ate, meron ka? Pantakip na no. Yung Meron doon yung sa Yung malaki. kaldero. O sa kaldero nga. Hindi may day masyadong. matulakay ko mo dyan pag piniritos ko ini. O, Dahon ng batag. Arugan mo na lang kani. Patungan ng patungan ng dahon batag. Pakwa ka kay Jim mamaya. Ano bang gagawin diyan, kuya? patatim. Okay. Dito yan. Hindi pa matigas ang ano, balat. Okay pa. Sisay. Nini, mayo sa laog. Lagi ba ito? Barabantay kay ito si lolo niya masundo kay Tito Leo niya. Ito, nag-iba nga ni ate. Gusto na kitong maling anong itsura ni Leo. Si Panyong. Iyo, nawala. Yaon si Limon yung sa laog. Ay, asa na. Mabarukag pa ang ano. Dapat Yolan, inano mo na itong maray si Leo. Ha? Huwag kang ano, pag si mama nagang sigaw-sigaw ha, hayaan mo lang siya. Makagat muna yan dito sa lupa. Ah, talaga. Ako sa bato. Handa mo na dyan, oh. Lagan mo ning udo ning ido dyan, oh. Kumagat ka dyan. Bakit? Traditional Hoy yan Jim, dito. pasimple ka dyan ha, anong ginawa mo pag gutong-gutong ka? Urong. Ano buat uring? Kagabat-ubat na. May dito si lolo mo Ernesto Saga. Iyo. Ito pa, mapaures ang mga dulaan inuman. Pero mabakal sa inumun. Bir ang iniinom kito dito na inom ning ano, ning Pero napabakal itong pang-inom ng iba. Yung Ay. managaganti man ito pag sa inuman. may kwarta man ito. Oh! Ay! Oh my God! Kuya Rani! Maringani, day nadara. Nag-ano si ano, Ang gana. si Planggana naghiro na ano si Ido. Igdi mo na lang. Ano ya, si Atay? Naku, gagado kung kapak. Kung nadara si Atay. Ay, pa si Bituka. Ay, si Bituka. Baka, Hayaan mo na ito. Ayaw mo na, di mo ginagaga. yaon na Mayaman ka man. Magpabakal ulit sa rong urig. Marami pa doon. Oo. Ang gaganda ko mga urig. Alam mo na, Oo, pabalik alagang-alaga. sana si pag ano ning urig. Si Sadit pa ako ni Papa. Sabi ko kulang yan. Sabi ko kapay ka. Sabi pala to. iyo to si Tinukdo ko, may mga arong-arong sa likod ni si Ridit. Ang kukuha nun, duwa kasi. Si Saro Sadit-Sadit. Sabi ko, bako yan da. Tarantado ibahan kami si pag, Arang man si Papa. Ma'am, ano kayan? kung kay Bani, nagtatabugay ni Duman. Nakaulit na din dito. Di ba pala nabayan? Sabi niya, sino mabayad? Ay, kasi sa iyo, kaya wala kami dyan, no? Sabi niya, ay yung ano. Patal. Arong yan kaya, pero Matatarantahon. Natsusura akong May maray. karot ni Kuya, ay halin nangyay ako duman, mabalik na naman. Basta ka na yung bayan. Kawasang kapatalan ta day tinao. Pakaluwas kasi urig. Habo pa yung urig magsama. Duma pala niya kinilo kay na kapitan. Tura. Nakulaan ng kilo ang kakapitan sa luwas. Pambakal itong kiluhan na ito. Ha? Pambakal.
Yung sa para sa bakal. May dahi, nag-ano kaya ning paroy, kupra. May ano kasi yan, may Mulino. mulinoan yan dati. Hinali na si mulino ta, managapamulino siya. Kapermisida ang mulinoan. Oh, puno na, Jim. Ganda na. Alalay ka lang, Jim, sa nagagarawa. Bakong... O, baka si mga unasundo man. Ah, nakasiripte na. Sisira nila sa bagasan. Tama ng pwesto sa... Bad, kastahan ito pinapalipot mo naman gelatin. Sa mainit ito. Maski mainit, dahil mo si Bram. Babantayan ko pala kay Punyong. Napoleon! Ayaw si Punyong. Yang gelatin, bantayan mo ha. Yaong baga si Punyong sa lamesa? Di man naghahali si Punyong sa lamesa. Iyo. Kaya ang dumas si Brown na idoktos kasi topless. Mayo man nga si mga ikos inda kong harain. Tutururo garo nagpi-prepare at siya na banggi. Dapat pala may magturog di at siyan kasi ining mga karne. Digdi na ba kasi Kuya maturo sa duwa? Yung nga nito ang mga karne alam barayaan man yan. Ano nito, gawa na ba sa kutsako? Oo nga, sa bagay. Basta si Kuya, hindi na matulog. Alang barayaan niya mga karne yan dyan. Kakano niya ni mga aswang. Baga sa Kuya. Di puta bigling aswang. At siya nabanggi si Julan man ang makikikikiki. Ano? For Si ano, Batman, may kapagalan sa biyahe. Alubot. Minuto na lang to. Ang papa mo. Ara mo Jim, huring ito bagang naganduan kami sa Mantabate dyan, silit-silit si Jim. Anong ngunya, nakula pang maray sa imo. Tawan mo nga, ano yan? Si Binto. Ayun, ang katibig na karni, tao mo. Inis aro Ayan, inis. tawan mo tubig. Kami Ganda sa mga nainom carrots yan ni ano, darakula. Tawan mo tubig. Tayo. Pwede pa ni sa New Year, ano? Of course. Paano okay na itong binalatan mo sa pangtaho? Hindi, kulang yun. Kulang man talaga. Puso mo na yan. Pero mo inimbuong barangay inimbitahan mo. Eh man yan mairig dito. Dahil mo man inam. Nasupog yung sinda. Kataw man pala si Kuya Rani mag tuto sa gatong ano. Hindi, haling probinsya. Pag mga haling probinsya, aram yan. Pare kung nagdakula sa kamay nilaan sa syudad. Kung iniraba mo ate dyan si mga apo mo. Ay, Diyos ko po, baka maaram kayo auto-reduce. Dahil ka mo nag-enjoy tas ang Saraway. malikot si ano mga aki. Ayo! Panganay, grabe. Napangirit ako kay Lucas. May hinagad kay Janet. Ay, kay Ila. Kay Ila May. Sabi ni Ila, wala tayo tutira. Basta bilan mo ako nun. Wala nga tayong pira. Tumigil ka na. Sabi na kay Janet. Ay, kay Ila May. Pangit ka. Umalis ka dito. Pangit mo. Ayop na aki. Napangirit ako, hindi mo na aking ini. Umalis ka dito sa harapan ko. Pangit ka. Sugan sa lulo. Hirit si Kuya Rani. Sugan sa lulo ano Kuya Rani. Ito, hindi naman mo ito uog na siya. Siguro pa, apit-apit ako, Lucas. Hindi sa sasaro lang.
pa ako, kuraw. Bantayan. Pantayin talaga. Tapos gilid pa kamong tinampo duman. Ay, dito Hindi nakakalabas. pati ito magparaan. Dikit lang ito na ano sa may pintuan. Ah. Gulpi na kuraw. Gabos na nagkukura. Oo. Nakakot pati ito. Ayan na, talagang probinsyang handaan. Ano? Nakalutuhan ako. Alam mo sa mga mayayaman, dahil yan Limang uso, ganyan. yung araw kaya. Sinda-sinda lang talaga itong pang ano lang, bakong araw Doon talaga talagay sa mo ako probinsya. ditong kahoy. Kahoy da, GM. Akutan mo kayo si Rani, tabong magsiring na to. Magbado ka kasi, GM, para nakakahiro kang ayos. Kami ni Pirming babaeng, Gato ko ano. yung haliging ini pag naubos. Uy, paggawa pa yan ni Lolo ni GM, dahil mo yung gabaon. Gusto nang paggawa kayo niya. Nasa 20 mil ang gastos ka ito mahigit. Siya Lalo yun mo itong niya. baning bagyo. Itong pakabagyong tisoy. Ah? Bagyo, nagali mo yun. Oo, yung 3 bagyo. Talagang gaba-gabos, ipinagawa niya ini. Magayon-gayon ini kay itong bago. Pato siya ng Ano lawanit. doon pumaypay? Baka nasa 25,000 si gastos niya ini. Sa kain dito. Si Lolo ang nagpapagawa, bako si Ama, tama makwarta. Balik. Oo nga ni. Pensyonado ito, ang pensyon ka ito sa rumbulan, 60,000. Ano kasi siya eh, halangkaw ang ranggo. PO. Tinyente na pag retired. Tinyente na. Nalangkaw yan yung sarong ranggo pang nag-retired. Duman ang lagim, duman. Dagdagan mo yata. Hindi nakakaduman si Rani pag ba ng gatong. Dahil mong gurang na si Lolo Ranyo. Diyan na lang. Dahil na kayang sobrang hiro, gurang na. Mas 60 ka na kaya Rani. Di pa. Ayun. Masay, grabe ka man, we. Ha? Malapit na. Malapit na. 5 years pa. Mapila na ako sa sinyo. Malaga ka na naman kay Ate Janet. Sabi, hayop na buhay ko eh. Ala, kitatay kay Rani. Diyan, tambakan mo diyan gatong. Yung malalaki, madali kasi yung ano. Maubos. Itong dalakula. Ano magandang uri yun? Ano? Ha? Hindi ka na uuwi. Sisay. Diyan mo. Bao ang magandang uring. Bako, yung bala. Nag-uring yan. Si Papa, pinabayaan. Natula. Bao, nag-uring sindang bao dyan. Si Nagpapatid ko Papa. na kung bao. Dapat na sako. Itong dalakula. Ay, hindi po. Sabi ko, taklo ba nindong magama tabang si magama? Ay, pag mauring ka na, pag mataklog ka na, dapat ba yung masungaw? Dahil napapara ang kalayo kaya sa irarom. Sige lang ang aso kaya, sige. Muray, buksan mi na pagkaga. Sip uring, dahil pa sa lumpa ng digdi. Ayos na ni. Tabuga na naman. Sabi ko baga sa indong magkaba ka mong pag-untong kung tayo nindo na mayong sungaw, mayong nagluluwas na aso. Sabi ko tambakan nindo ning daga. Tabuga na naman. Nangingirit lang si mag-ama. Maayong natadang uring, hayop. Sabi ko, Nagparapagal, nagkaralot. Nagkalot, nagbagan. Ay, Di man kasi si Papa tatao ka yan. pareho si mag-ama, si Aris. Iswila pa si Aris di ka. So, Di man kasi dinakulaan. Di sabi ko man pag talaga. untogong, kumbaga tayo nindong mag-ama. Aram lang nindo sa plato. ay. Ano man ang uringon sa mantagbak? Haligin yung kapitbahay. Kilayaw. O kaya mga marites doon. Diyan mo na ito tayo. Walang malalaki? Sige lang. Itong, ihakutan mo na. Pa yun eh, yan. Pag anong mahakot. Ini harigi. Darakula talaga ini. Ning lamisa, pwede na yan. Dahil mo, magagamit pa yan. Almali natin eh. Hindi mo. Manang haling Netherlands. Paggawa kambian na niyang butugon. Dahil na kami biyanan ngunyan, iba na ang manugang ka ito. Nagkokonronik na lang kami dahil sa mga aki.
Ate, dito ko nalutuin yung pata sa uling. Sa loob. Oo, sige na. Mas maganda sa uling baga. Kasi para hindi siya matutup. May kalayo pa duman may laganan mo na ning Hindi, ano, mamaya. uring. Matutup pa man ako. Ha? Mamaya na. Mamaya. Mamaya. Dok tinabi. Inangirit si Bebo, iniritan si Karne. Oh. Pagal maging chef. Lutukan ko 5 ganyan, oh. Sunod-sunod. Kundi pa pala nag-igdig, wakang ano yan. Kaso lang. Nainot ako. Nainot siya eh. Gigira. Pag hindi ko ito tinupad, gigirahon ako kayo pag nagtalaki. Magbagyo man, ganito, basta mapunta ako. Basta, Rane! Pagbaba pala kaya doon. Ay, si Rane! Siguro madalaga, matago na ako. Hindi ako lalabas agad, hindi ako lalabas agad, hindi siya uwag. Tay ko duman, di ako maturog, tahahalatong ko yung Rane. Di po, takarane. Pinahidapan mo kami doon, maing nagluto. Nasa si Rani, yung sa looban, paduman pa yung sa looban. Hi, si Rani! Kuroy na sa loob. Yaon na may tricycle. Ay, bako pa. Takulang tao da, ayan na lang ko. Halaba man dulian. Laba pa siya. Langkaw ito. Siling ko pero langkaw ano. Oo. Nakapasa man eh. Wala ka naman magkuha si Julian sa babasayaan, asunta de Rose. Tapos siya ako, baga unano ang rao tilingon. Gobyerno man. Mayaman. Nagkakabit ba ito ni Chabit, ano? Si Sai. Sunta? Hindi. Si Yan Santos, ang nachichismis duman. Ay, showbiz, nakita ko yan. Umundo ka daw, Kuya Rane. Madaw kita yung mga chismuso pa rin. Ito nang may-ari ng Miss Philippines. Ng Miss Universe. Ay, yaman to. Chabit. Permiyan niya yaon. May alaga nga ning Black Panther. Bebe. Si Chabit. Bebe, team. Mapabinyag din pala si Marie Crisaga. Biglaan. Sabi ko ay bahala ka mo dyan. Basta ako mabiyahe. Duman ako sa mahirap ng sugudon. Ano sabi mo? Mahirap sugudin. Bigla na nabutuan sa atin yung sinuwan. Ano pa, bigla na lang. Oh, sa atin Josie. Bigla yan nababasot sa sikil ay. Natago si Ate Lucy ay di araw ni Kuya yaw sa ron. Kung maglayas ako Pero dito. tama, maida pang masaya sila papa. Pinadara Laro ni ni Julian. Gabus, itong naglayas yan. Ay iyo. Hindi ako niya si Ate Lucy. Si Shannon doon tapag dahil nakakain ng bulong. Tapos bigla nag-abot si Kuya. Bad si mag-amang abno. Kaya pa niya kami kung kayari sa iyo. Panghabang buhay ang kalderong yan, dahil lang malabot. Hindi lang ingatan lang. Pagkatapos ito na nagagamit, lagyan ng mantika. Pag may handaan, hindi naman yung gamit. Tama na ano? Putak yun ang hayop. Biro mo yung 5,000 hayop na yan. Grabe. 5'2", lahat. 5'2". Pati kay Bangkot Sara. To 7 ang ining kaldero, tanong ako eh. Doon. Duman to 6. To 7. Dinawas 50 lang. To 7. 650 baga. To 2,650. Sabi ko, alisin mo na yung 600. sabi ko ba, nung lalaki, grabe si nanay Hindi magtawa. nagsabi na, masara na kami kaya. Ngirit na ngirit si Aki isa kasi si Agum. Grabe magtawa, di pa nakabalik si puhunan. Ay, hindi man po nanay.
Diyan sa may mga ribs. Parang galang ko yung lahat. Yan ang masirip kaldereta, ribs. Taranggalan mo yan yung mga buto-buto. Hindi pa ako makauigad. Ang Ilang buto? Aki pa yan? iniba mo si Payo Pagaga. Hindi pa yun. Ayaw. Huli na ito. Ay, si Payo. Yaw dyan. Gagawin yun ano, sisi. Tapos yung utak, magpapan ako ng laman, magawa akong pampulutan kasi dinakdakan tsaka sisig. Dinakdakan. Lalag ko sa dinakdakan yung utak. Sinabihan mo si ex-kapitan Magigli. Ano sabi? Ayun da. Ito nakamotor kanina. Dahil itong kiniluhan, pinakiluhan ta. Tugan daw ito sa Itong bagong kapitan mo niya, tsaka itong pinakiluhan ta. Nagtigil kanina. Magtugang yan, pares nagkapitan. Magtugang sa ama. Nag-awit kayo. Ba't ang halo nila? Baka doon nagtigil sa dulo. Oo nga, dyan lang oh. Baka nasipukot pa. Napundo kaya minsan pundo. Yan na, okay sen ido ma. Ha! Gusto mag-unas digdi, muntik pandaron si atay. Aswang niya. Para tinahon. Yung ata niya. Taatay ang titira. Yan lang, karong mahangin. Di ba magang, maglang umulan. Naku, dapat mainit sa aga. Pag mauran maiyan magang irigdi. Yun ang inaano ko ay baka, di maulan. Dahil Kasi may mga handa baga yung iba. May mga handa man kasi din ang iba. Dahil ba yan pa irigdi? Sararong putahay kitang takan. Pamahay nag-irigdi. Yung mga dikting. Ugay yan. Ugay mo na ig. May mga taga-diet nga ni inimbita si mga klase niya. May igtiman. Lingon sa Ayun. mabot na lang ito. Yung mga motorman. Basod mo lang mahigpit kahit ng basod. Stress na color. Stress pa lang. Oo, primo pa rin. Dito rin sa Taiwan, piling mantika, nakarating. Taiwan yan. 2 galon yan arog ka yan. Taiwan niya?
Soya oil. Tapos itong ano? Dapat nagbakal ka mo kay itong ordinary Itong mantika. sauce. Itong sauce. Panghanda. Tomato sauce. Dahil itong Oyster sauce. oyster sauce. Sarong galon Ang din. masarap yung oyster sauce dyan, Kuya Rani. Digdi maalat, sa kanila masarap. I-ano mo bukas sa luto mo. Magamit talaga ko niya. Masarap ang oyster sauce ng Taiwan. Hindi kaya maalat. Pinagampalayugan pa lang kamo ning nagpariban si mag-ina. Mag-inang baka. Naano pati kayo pag nakita kayo. Tapos pag naglakad, pati ipit na ipit. Ano Baka ipit? mahulog ka kung tinggil ka inyo, ipit na ipit maglakad. Nag-ano, di kasi itong ginawa ni Cassandra, nag-iyaw sila nakatambay. Kaya minda, nag-agi si Denver maliligo. Wala pa kami siya doon naliligo. Kaya minda. Binati si Denver, tinignan lang siya ni Denver. Ni si Dada, Si Cassandra. Makugos kay Denver. O yan na, oh. O yan na. Nag-iba talaga pala si Georgina. Nakaangkas sa likod ni Tito Kikoy niya. Oy, Julian! Yan na si Ago mo. Ay, si Ponyo, dahil nag-iba. Ano itsura? Kapre. Dako lang kasi tao daw yan. Takula kayo at itong itong inchik na parakaw sa BR. Yan na. Yeah, nandiyan ang papa mo, baby. Dakulaon nga ni. Ingani. Your papa is here.